Kami po sa Pinoy Palaboy, saludo po sa lahat ng mga magsasaka at sa lahat ng mga backyard racers. Kayo po ang dahilan kung bakit mayroong pagkain sa bawat Pilipino. Sa mga nais po magsimula sa pagsasaka o kaya pag-aalaga ng hayop, una, dapat po may alam. Inanyahan ko po kayo na manood ng AgriSenso. Sa agrikultura, aasinso ka. At kasama natin sina Igday Badyang at Claritita tuwing Lunes hanggang Sabado, 1:00 ng hapon, live sa Facebook page ng AgriSenso sa agrikultura. Siyempre, kasama ang ating mga produktong may puso para sa mga backyard racers. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Caplet, at Panamox Forte, Intenso Premium, Intensio Power Stag, Intenso Plus, at ang Worms to Go. Kaway-kaway! Pagkagising sa umaga, palaging tulala dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng Intenso Panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa Intenso Panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa Intenso Panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa Intenso na tayo, sa Intenso Panalo. Ang manok pula, siguradong ubra, kumpletong bitamina, tsak panalo ka. Plus Power Stag Premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso Panalo na tayo, sa Intenso Panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa Intenso Panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa Intenso na tayo, sa Intenso Panalo, sa Intenso Panalo. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Badyang o Claritita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Magandang araw, Luzon, Visayas, and Mindanao. Welcome na naman sa
aasenso ka. Of course, kasama si... Inday Badyang! Ugsi! Ayan, Okay, asa siya? Asa siya? Sino? Saan siya ngayon? Saan siya ngayon? Ayan. Ayan na. Ayan na. Ayan. Ayan. Dapat ang transition doon, fireworks display. Tak, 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 tak niya. Ayan. Hi, sir! Magandang hapon. Yes, ma'am. Ah, Magandang diba? hapon. So long! Haven't seen you, Charot. Maradog saan ako napunta, no? Di ba? Ready na ako, sir. Ay, di ba? Sir Sean, sa Pulo-Mulong Native Chicken, kasama natin ang guest natin for today. Walang iba si... Inday Badyang. Oh my gosh! Ito na ba yun? Hindi ako prepared. Charot. Marami, Diba? Sir Sean, marami ka bang topic ngayon? Ay, marami ka bang questions ngayon kay Inday Badyang? Kasi siya yung guest natin ngayon, di ba? Yes, marami. Siguro Ano nakapaganda po na siya. yun? Job? Naghanda nga ako ng bonggang-bongga kahapon pa. Hay, nako, Diyos ko, ewan ko lang kung meron silang matutunan sa akin if I'll be the guest speaker. Anyway, it's a beautiful afternoon, mga friends. It's another wonderful Tuesday na naman po na isang oras ang ating talakayan. Ayan, of course, sa ating programang AgriSense, kasama natin ngayon si Pulo-Mulong Native Chicken. It's an hour again, or depende. Ayan, mga overtime na naman. With his discussions sa another tips or things that he would like to share para po sa ating mga suking nanunood ngayong hapon. Ayan. Corrected by. And before natin nasimulan yung magandang discussion sa topic ngayon ni Pulo-Mulong Native Chicken, ay mega shoutout muna natin ang ating mga viewers dyan sa Regional News Group RNG Luzon Facebook page. Hello po sa inyo, kaway-kaway! Pakishare naman po ng ating live ngayon sa ating sa inyong mga Facebook wall. I-share nyo po, itag nyo po yung mga friends niyo na most especially nag-aalaga ng mga manok. O, diba? So, sa mga nanonood din sa atin ngayon sa ating Facebook live, share nyo rin po sa inyong mga friends para po marami po ang makakaalam sa good news na ibibigay sa atin ni Pulo-Mulong Native Chicken. And mapapakinggan din tayo sa ating mga Kings Radio stations dyan sa Malalod, Negros Oriental, San Francisco, Agusan del Sur at dito po sa Davao Region. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa aming programa. O, diba? Corrected by. And syempre, kung meron po kayo mga tanong sa amin maya-maya or baka while discussing si Pulo-Mulong Native Chicken, i-comment nyo lamang po sa ating video para atin pong masagot maya-mayang konti. Ayan. Corrected by. And kumustahin naman natin si Pulo-Mulong Native Chicken. Kumusta yung pakiramdam na umabot na sa 50,000 plus ang ating subscribers sa YouTube? Oh! Diba? Sa Facebook lang Ikaw yun, ma'am. na! Ikaw na Ay, sa talaga, Facebook. sir. Sa Facebook So, pala. ano siya, ma'am, everyday magandang gumising, no? Pagkagising ko, diretso agad sa cellphone, no? Tapos, late na yung pag-pray, cellphone muna kasi nga excited. Oo. Nakaka-excite. Di ba sir, no, na kahapon ganito pa lang yung numbers pero pagka the other day, pagka umagahan ay maano na talaga, meron na talagang difference sir, no, pag lalong marami nang naka-follow sa iyo. Yes, ma'am. Pag madami nakapollow sa'yo, the more na sinishare nila. So, meron din sila mga kaibigan and mahilig din sa manok. So, sinishare din ko ng kaibigan nila hanggang dumadami ng dumadami. Wow. Paano yan siya, sir? Pressured ba na almost, sabi mo, di ba, na twice a day ka naglalagay ng topic sa iyong, as content creator sa page mo? Twice a day, sir? Is it, Yes. di ba mahirap Yes, ma'am. yun na twice a day? Sa umaga, shorts. Sa hapon is full video. Full video na. Yes po. Yan. Pero iba yung topic sa short, iba din po yung topic sa full video. I see. Oh, di ba? So, It's pag challenging, kay diba? Mrs. Pagkabukas, Mhm. ano na agad, gawa agad ako ng shorts. Tapos, tapos ko ng shorts, vlog na naman, dun sa Manukan. Balik na naman dito sa, sa may internet. Yan, upload na agad. May time ba, sir, na wala ka na talagang maisip na i-share na Topic. content? Kahit wala na topic? akong maisip, ma'am, talagang kahit ano na lang, basta may matutunan yung mga manonood and gumagawa ako ng vlog daily.
Ayun. Kaya it's very hard to do that twice a day Correct. posting of your contents, diba? Sa pag-iisip pa lang, ano kayong pwedeng gawin, ano na namang i-share, mauubusan ka talaga ng topic. So, yun na, research or your experience, ayan, while taking good care of your chickens. But anyway, thank you for that, sir. It's because we have a lot of Correct. viewers na tawag nito, natuto or na ng mga nakatunan, ayan, sa Bisaya pa, with the help of your videos, sa mga sinishare nyo pong mga impormasyon. To more contents to come, of course, you know, para monetize na yan, Chara. And speaking sa mga topics na i-share sa atin ni Pulomolok Native Chicken, wag na nating patagalin siguro, Day. Dahil Yeah. alam ko maraming nakaabang sa atin ngayon, sa ating live, at saka sa mga nanonood sa atin dyan ngayon, nakaabang ngayon sila. Sa topic na i-discuss sa atin ngayon ni Pulomolok Native Chicken regarding sa paano ba magpatangkat at magpabigat ng manok. Okay. Kung I-idol nyo kami, manok. I-idol nyo kami ni Clara. Maliit na bagay, you know, kung gusto nyo bumigat, okay? sa akin, Day, hindi na sa akin useful yung magpabigat, Day. Okay na ako sa bigat ng katawan ko. Yes. Diyan na lang sa pagpatangkad. Sa height na Day. lang, no? Oo, sa tangkad na lang siguro ako makikinig. Mahirap. Mahirap siya. Correct. Corrected Grabe by. siya. Kung maka-small world, ha? I think ready na ang ating Pulomolok Native Chicken. Go ahead, Sir Sean. Take it away. Yan. So, napakaganda ng topic natin ngayon, no? Itong mapatangkad at magpabigat ng manok. Hindi kasi lahat ng manok is matatangkad, no? Kung meron na kayong manok na medyo pandak, hindi gaanong mabigat, so dapat niyo pong tapusin itong ating i-share ngayon, no? Unang-una sa lahat, dati bumibili ako ng mga maliliit na manok, no? Mapatangkad, mapaliit na manok, same lang kasi yung per kilo nila. Yung kinagandaan lang kapag matangkad yung manok mo, ay syempre dagdag yun sa kasi nga malaki yung bones niya, ibig sabihin dagdag sa timbangan. So dagdag kita. Kaya nakakatulong din po kung matangkad yung mga manok natin. So dati bumibili ako ng mga maliliit na manok. Yung mga maliliit kasi na manok, no, yung iba dispose agad nila. Meron po siyang genes, no? Meron siyang genes niya na may matatangkad din po siyang lahi or may mga kalahi din siya na medyo may katamtaman. So kapag meron siyang napalabas na mga anak niya na matatangkad, yung gawin niyo po is i-select niyo lang yung mga malalaki na mga manok or matatangkad at saka magaganda yung katawan. So wag niyo po yung ibenta. Yung ibenta niyo is yung super liit na. Yan. So hanggang dumami yung manok nyo, tapos napapansin nyo, yung mga natitira is yung mga malalaki. No? Tapos yung magiging anak nila niyan, syempre mga malalaki din po dahil nga malalaki sila. Kaya napapalabas natin yung mga malalaki nating manok at saka yung mga mabibigat na manok. Yung mga manok na yung medyo payat yung katawan niya, hindi ganong kataas, dapat ibenta na po yun. Yan. So ganun po yung estilo dito sa pagpapatangkad at pagbigat ng ating mga manok. Yan. So, napansin ko, no, tumangkad yung manok ko, pero hindi pa ako nakontento. So, ginabitan ko ng mga vitamins and na-discoveryhan ko itong CGF or Chlorella Growth Faster. Yung Chlorella Growth Faster po, yun po yung ginagamit sa cherry fur, yan, no? Pero andito sa ating vitamins na ginagamit, yung CGF. Ito yung CGF po, yung meaning yan is Chlorella Growth Factor, no? So, meron po yan sa ating Intenso Plus at sa ating Intenso Premium. Yan. Yung Intenso Premium natin may CGF at saka yung Intenso Plus natin. So, kapag meron kayong sisyo na gusto nyong palakihin, dapat sisyo pa lang or pagkapisa pa lang, painumin na natin ng Intenso Plus. No? So, yung Intenso Plus pala, kompleto yan sa vitamins. Tsaka yung pinakagandaan doon is with CGF na or Chlorella Growth Factor. Yan. Tapos kapag nagka-edad siya ng 3 months to 5 months old, same din po, no? Painumin niyo po ng Intenso Premium, no? Dahil nga may CGF din po ang Intenso Premium. So nakakatulong po 'yan na tumangkad yung CGF talaga
effective nga sa tao, lalong-lalo pa sa manok natin. So napansin ko, within a few months, once a week ako nagbibigay sa mga paborito kong mga magiging tandang. Mas tumangkad pa sila. So sa ngayon, yung mga natitira kong mga roosters ay mas matangkad pa sa kanilang mga tatay. So yung mga tatay nila, didispose ko na dahil mas na-amaze ako sa height ng ating mga manok ngayon. Dahil nga, yung ginawa natin, yung mga maliliit, dinispose natin. Tapos yung mga matatangkad, malalaman mo naman yan no, kung karapat-dapat siyang maging breeder dahil yung tindig niya napakaganda, no? Yung parang straight yung paa niya at saka yung ulo niya. Yan, naka-straight. Hindi katulad nung iba na umuuna yung ulo bago yung paa. Kapag ganun po yung tindig ng manok nyo, i-maintenance nyo na agad, no? Sa tubig nila Intenso Plus, sa pagkain nila, ipalunok nyo sa kanila yung Intenso Premium. Kahit once or twice a week. Napaka-effective po. No? So, yung gamot na yan is available na po nationwide. And talagang subok na subok ko na. Yung mga bones din po nila, lumalaki din po sa Intenso Plus at saka sa Intenso Premium dahil po sa vitamins, multivitamins, electrolytes, plus CGF. Yan. So, yung bones nila is pinapalaki po. Pag lumalaki po yung bones, ibig sabihin yan, yung mga meats niya ay pwede pang mag-expand. No? So kapag na-expand po yung bones and meat niya, pwede po siyang bumigat kasi nga lumalaki yung bodega ng manok natin. No? Yung bodega sa katawan. So kapag lumalaki po yung bodega niya, lumalaki din po yung, or bumibigat po yung ating mga manok. So panalong-panalo tayo sa timbangan. Yung advice ko kasi, kapag mga maliliit yung mga manok nyo, no, tapos tinimbang natin, abanse talaga or mas pabor yung bigat kapag matatangkad yung mga manok natin. Kasi pag malaki yung buto nila, dagdag din po sa kiluhan. No? So dagdag sa kita natin. Yung problema kasi sa mga native na manok, yung mga pure natives natin, or yung iba pang manok na mga maliliit talaga, ay ano lang siya, halos puro laman na lang. No? Yung mga bones nila, kakaunti. Good siya sa mga buyers, pero sa ating na mga farmers, medyo hindi malaki yung income natin. Unlike kapag matatangkad yung mga manok natin, dagdag yan sa kilo. No? So, pabor sa atin and okay lang din po sa ating mga buyers. Kasi nga, may laman, sumisipin po yung laman dun sa ating mga manok. Ayan, kapag maliit yung manok natin, no, hindi matangkad, hindi mabigat, yung standard talaga na size ng native chicken, nasa ano lang yan, kapag sa rooster, nasa mga 2 kilos to 3 kilos. Yan. Tapos sa mga hens naman, nasa 1.3 to, pinakamabigat yan, 1.9 to 2 kilos. Ganyan lang. Pero pag gumagamit tayo ng new technology, itong mga vitamins natin, tapos may CGF pa, talagang nakakatulong yan sa timbang. So kumilo nga ako kahapon ng native natin. No? Native hen, nasa 2.7 kilos. So kasing bigat niya na yung matured na rooster na native. Yan. Dahil yan sa mga vitamina, new technology po. No? So, dito kasi sa pagnenegosyo, pag hindi ka sumusunod sa uso, yan, malulugi ka. So, mas maganda, i-adapt mo rin yung new technology. Wag na yung puro-puro organic lang, wag kang mag-vitamins, wag po yung gano'n, no? Kasi nga, kapag hindi ka sumunod sa uso, talagang mabibehind ka. Lalo na dito sa pagnenegosyo ng ating pagmamanok. No? So, sobrang easy lang ng mga guide na to. And yung pagpapainom ng ng Intenso Premium, no, ay sa mga roosters natin. So hanggang matured po yan siya, no. Kasi kapag nagbi-make din po yung ating manok ay talagang nababawasan din po yung kanyang timbang. So, lalong-lalo na yung mga manok natin sa breeding pen, hindi po yan sila masyadong bumibigat, dinadiet natin, plus nagbi-mate sila, plus gumagala sila sa malaking area. So kapag ganun po yun nangyari, hindi sila pwedeng ibenta for fattening. So mas maganda na kung gusto niyo ng fattening, gumawa kayo ng brooding. Sa brooding na yan, hindi po talaga dapat makagala yung ating mga manok, hindi po dapat naglalaro palagi, no? Yung dapat din sa brooding pen, may ilaw,
Tapos, dyan lang po talaga sa brooding pen. Medyo close na lugar. Yan. Tapos, pagpailaw tayo kung pwede 20 to 24 hours a day. Kasi kapag merong ilaw, pwedeng kumain yung mga manok natin na kung gugustuhin nila anytime within 20 to 24 hours. So, napakalaking tulong po nun. Kaya nga naka-harvest agad natin yung ating heritage chickens sa edad na 40 days. Sa upgraded natin, 50 days. And yung native natin na dati, 3 months to 4 months, naka-harvest na lang natin ngayon sa edad na 60 days old. No? So parang broiler type siya, pero yung karne kasi ng broiler at saka ng ating mga free-range chickens, iba po. No? Mas masarap talaga yung karne ng ating native chicken. No? So hindi siya 100% organic dahil nga gumagamit tayo ng new technology, which is yung mga vitamins natin na ginagamit, pero mabilis yung kita. No? Hindi naman po ito, hindi po kayo malulugi sa paggamit ng vitamins, kundi mas nakakadagdag. Kasi kapag hindi po tayo nag-vitamins, ma-harvest natin yung ating mga manok, mga sisiw natin, dyan pa yan sa 3 months, 4 months, 5 months. So napakatagal po, no? Pero pag gumagamit tayo ng vitamins, mas mabilis natin silang ma-harvest. So yung effort natin, mas magiging lesser pa, at saka yung gastos natin mas magiging lesser pa, no? Isipin niyo diyan, magpapakain kayo ng manok for 4 months to 5 months. Napakalaking gastos. Pero pag nagpakain na kayo ng manok sa 60 days plus vitamins lang, so mas nakakatipid kayo. So wag po talaga mag-budget sa pag-aalaga ng manok. Kung gusto niyo ng quality and super bilis ma-harvest. Yan. So mas nakakatulong itong new technology, no, ng paggamit ng mga vitamins. Yan. So dito, yun lang yung ginagamit natin na vitamins, yung para magpatangkad and mabilis pong magpalaki, no. Yung Intenso Plus, Intenso Premium na may CGF din, yung dalawa na yan. At saka, syempre, kailangan nila ng probiotics. Kasi kapag maganang kumain po yung manok natin, tapos hindi po matunawan, useless lang. Kasi malaki yung gastos natin, mamamatay lang dahil lang hindi natunawan. So mas maganda, merong probiotics yung inyong mga alaga. So sa probiotics naman, yung ginagamit ko, syempre yung kompletong-kompleto na King's Vita Plus, no? Animal feed supplement, kompletong-kompleto na multivitamins, minerals, may probiotics pa. No? So super ganda nito, pwede itong i-mix, no? Meron akong mga nakasama na dati ng mga veterinarian, mga vet, na sabi nila, pag gumamit ng King's Vita Plus, pwedeng ihalo yung isang sachet sa isang sako. Yan. Isang sachet hanggang 2 sachet sa isang sako na feeds. No? So, mas nakakatipid siya kumpara dun sa ibang vitamins. Yung ibang vitamins kasi, yung isang sachet para lang sa isang galon. No? Yung ibang sachet para lang sa 1 litro. So, napakalaking save po nitong King's Vita Plus din. Dahil kompletong-kompleto na, tapos napakamura, and imimix lang natin yung isang pakete, yung 100 grams, sa 1 kilo, na 50 kilos na feeds. No? So, napakalaking tulong po mga ka-native and mga ka-agrisenso, yan, para ma-harvest agad yung mga manok nyo. Or kahit anong hayop, pwede dito, mga baboy. Marami na rin akong, yung baboy namin ngayon, sobrang laki na, dahil binanata namin ng Intenso Plus at saka King's Vita Plus. So, ma-harvest namin yung baboy namin malapit na. So, wala pang maging 3 months, pwede nang litsunin. Malaking litsun na siya. So, super effective po yung mga sinasabi ko, and dapat po i-apply nyo rin sa inyong pagmamanok. So, yun lang po, no, at sana ma-apply nyo yung new technology na sinasabi natin, yung paggamit ng King's Vita Plus, Intenso Plus, at saka Intenso Premium. Alright, maraming salamat. Of course, walang iba, Pulamulok Native Chicken. So doon talaga ako tumatak sa vitamins, no, Dai? Kasi yun nga, lalong-lalo na ngayon na mahal yung mga feeds, Sir Sean. Mahal Yes, yung ma'am. mga feeds. So, ang ginagawa nila is, kung mahal yung feeds, ang iba naman ay parang hesitant na silang bumili ng vitamins. Kasi nga, mahal na yung feeds. Paano ba ako bibili ng vitamins? Pero
sa ganun na situation, sir, ano yung magandang explanation doon, sir, na sinabi mo kanina, di ba, na huwag tipirin, para hindi ka rin tipirin ng iyong manok. Ano yung magandang explanation doon, sir, para yung, at the same time, kung mahal man ang feeds, ay pwede talaga silang bumili ng, ng vitamins. Makabili talaga sila ng vitamins kasi importante yun siya sa mabilis na paglaki ng manok. Diba? Yes, May po, mga ma'am. kasi yung iba nagtitipid na ngayon, 'di ba? Parang hindi pa ata na bago ang presyo ng feeds. Tama ba ko, Sir Ay Sean? pa rin, ma'am. Napakamahal po ng feeds ngayon talaga. Oo. So ayun siya. Marami din kasing mga yun nga, nababasa ko rin kasi yung mga comments natin sa mga contents natin dito sa AgriSenso na ay ano ba, bakit ganito mahal ang feeds? Paano na kami bibili ng mga vitamins? Mga ganon. So Sorry. is there any tawag dito way na makagamit pa rin sila ng vitamin, Sir Sean, kahit yun nga hindi ganon ka-premium yung feeds nila? Mas maganda kasi, ma'am, kung yung isipin nila, no, kapag hindi po kasi sila gumamit ng vitamins, gagastos sila ng gagastos sa feeds. No, sabi ko nga kanina, kung puro feeds tayo, walang vitamins, yung manok natin, ma-harvest natin sa edad ng 4 months to 5 months kapag native chicken. Pero kapag gumamit tayo ng vitamins, may gastos tayo sa vitamins, pero mas magiging lesser naman yung gastos natin sa feeds natin. No? So mas malaki yung masisave natin kapag ganun yung ating ginamit na paraan. So kapag 4 months to 5 months, pag feeds lang lahat. Pero pag may vitamins, talagang ma-harvest natin siya within 2 months lang. So, napakabilis. No? Isipin nyo yan, magpapakain kayo ng manok nyo plus 2 months pa. Or isipin nyo, talaga makakatipid kayo ng feeds sa 2 months dahil nga gumamit kayo ng vitamins. Ayun. Sabi ko nga kanina, ma'am, pag hindi ka susunod sa uso, talagang mabibihind ka. Maiiwan ka. Correct. In short, matagal yung balik sa'yo, di ba? Parang Yes, ma'am. mas mataas yung panahon ng effort kailangan mong i-exert. Sir, tanong lang, may certain desired ba na weight ang isang chicken talaga for that one? With the one that you're taking care of now, mga 2 kilos or more, yung desired talaga, sabi mo, paano sila palakihin? So, there is a certain number for them to grow on that big na size nila. Kasi nga yung mga Yes, ma'am. Yung tinatarget kasi natin na weight is yung sa heritage natin na manok, sa edad na 35 days to 45 days or 40 days, dapat makaabot sila ng 1 kilo. So kapag 1 kilo na kasi, ma'am, pwede na siyang ibenta for me. Kasi yung hinahanap ng mga restaurants, tumitimbang ng 700 grams hanggang 1.5 kilos. Yun po yung hinahanap ng mga buyers. Kasi yung, ano na yan, ma'am, yung edad ng, yung weight ng manok na ganyan, yun po yung pinaka-the best na karni nila. Tapos kapag bata pa sila, mas madali lang lagain, mas madaling prituhin. Unlike sa mga... Hindi pa matigas. Hindi siya matigas, no? Unlike sa iba matigas, so mahirapan yung magluluto at baka magastusan po sila sa apoy. Yan. Mahal ang gasol. Ayan. Yes, mahal po. Mahal ang gasol. Ayan. May tanong tayo, sir, ha? Ginawa na daw, binigyan na niya yung kanyang chicken of the right food and vitamins and all, but then hindi pa rin talaga siya tumutubo on that desired height and weight na ina-aim niya. What could be the problem of that one, sir? Sa manok na talaga yon or ano ba? Baka may na-miss siya ano po for yan, that. ma'am? Merong manok na tinatawag nilang ihid kung sa Bisaya. Yun po yung nabibehind, no? Nabibehind. So yung problema kasi niyan, baka merong parasite sa kanyang katawan. No? Tsaka meron yung dalawang cause niyan is sa genes niya or baka may parasite. So kapag meron pong parasite, sinasabi natin palagi, mag-deworm po talaga. From 6 weeks old pa lang, tapos every 6 months na. Yun po yung sekreto diyan para lumaki po yung manok natin. So, meron akong ihid na na behind na manok. So, yung ginawa ko, kasi yung mga kasama niya nakababa na sa range, sobrang malalaki na. So, siya medyo maliit yung mga buto niya, tapos hindi masyadong tumutubo yung balahibo niya. Yung ginawa ko, nag-vitamins ako sa kanya and nag-deworm. So, ngayon, humahabol siya dun sa mga kasama niya.
Ayun. So, give perfect. chance to the ihid, ha? Huwag nyo agad sentensyahan yung mga ihid. Give chance. Kawawa Okay? naman. May tanong ka pa, Day? Yeah, mas sa aking listahan, ayan. Sir, may chance ba yung mga maliliit na manok is medyo tumangkad kahit slight? Even Yes, ma'am. you... Mhm. Na-experience natin yan dito sa manukan natin. Kasi nga, yung ma'am, yung ginagamit nating vitamins, yung Intenso Plus, tsaka yung Intenso Premium, may CGF siya, no? So, yung CGF, ma'am, katulad sa tao, no? Yung CGF kasi ginagamit yan sa mga cherry fur. Yan po yung chlorella growth factor. Kaya nga tumatangkad yung mga tao, yung manok pa kaya. No, so, talagang sinampulan ko doon sa manok natin, gumawa ko ng Regardless sa breed niya, sir. Example, yung breed is medyo maliitin talaga Yes, ma'am. ng manok. Lalo yung native. Kasi nga yung native, hindi matatangkad yun. Tapos pinainom ko, tapos yung ibang kapatid niya, hindi ko pinainom. So, siya talaga yung mas malaki. And ngayon, sila na po yung malaki na sila ngayon. Mga na sila, mga breeders na. Yung mga tatay nila, in-out ko na kasi nga, mas malaki na sila sa tatay nila. Ayaw ko na sa tatay nila, doon na lang sa kanilang anak na ginamitan natin ng mga vitamins. Ayun, ganun pala yung mga factors. Lastly, sir, may time ba or is there's really a certain year or edad ng manok na mag-stop na sila to grow? Yes, ma'am. Pag dumating na po sila sa matured na age nila. Ano yung matured age? Depende yan sa breed nila, sir. Or yes, majority of the chickens. Yung manok po, maturity po ng manok po talaga, ma'am. Lalo na yung mga manok na ginagamit natin. Yung natin, yung ating mga manok is nagmamature yan, fully matured hanggang 1 year. So kapag umabot na po sila ng 1 year, hindi na po talaga sila lalaki. Yun po yung napansin ko sa kanila. Kahit anong gawin natin, hindi na po sila lalaki kapag umabot na sila ng 1 year old. So mas maganda kasi kapag bata pa lang, doon na po ninyo banatan ng vitamins. Huwag na doon sa umiidad na ng 8 months to 1 year. Kasi talagang huling-huli na. No? Correct. Parang Day, no, kung sa tao pa, Day, parang mag-slow na daw yung metabolism ng tao at the age of 20s. So kung ano na yung katawan mo during ganun na stage ng edad, yun na yun siya. Yun na yun siya. Pero parang wala naman nangyari. Hindi naman nag-change ever since. Parang ganun siya. So, tama yung sinabi ni talaga ako na parang agree ako doon sa sinabi ni Sir Sean na pag fully mature na yung manok mo tapos doon mo pa babanata ng vitamins, parang ibang na yan siya, mas maganda na bata pa lang doon na bigyan mo lahat ng klaseng vitamins kasi parang parang preparation niya talaga yun sa paglaki niya. Diba? Baka may baka changes pa doon sa katawan niya and all, diba? And meron din ako tanong, Sir Sean, kasi nabanggit mo kanina na kung sa mga restaurants, naghanap sila ng mga 700 grams to 1 kilo. Yes, ma'am. Same ba yun siya sa mga naglelechon manok, sir? Kasi ngayon, sir, napapansin ko, sir, doon sa sa bentahan ng mga lechon manok, iba-iba yung sizes. Tapos, diba, same price lang. Same price lang. Like Dati 200 pesos. Merong isa medyo malaki, ang isa medyo cute. But they have the same price. Dati nakakabili pa tayo. Dito sa Davao ito, sir, na price. Dati nakakabili pa tayo ng 180 pesos per piece na lechon manok. Ngayon, naabot na yan siya sa 220. Yung pinakamura na siguro is 220. Yung pinakamahal is nasa 230 and 240. So, depende na rin yan sa laki. Pero yung, sir, yung mga 220, medyo maliit na siya. Meron bang ganun, sir, na standard din sa mga lechon manok? Yung lechon manok kasi, ma'am, broiler yan ang mga manok. May nakausap ako tungkol dyan na yung mga manok na mura, halos same lang din yung price dito sa amin, ma'am, no? 180 tapos to 220 pesos. Yung mga ganyan na na broiler na manok ay nasa nasa 26 days to 30 days old na mga manok. Yan. So yung mga sobrang laki naman, yung mga big size na yung dito sa amin merong nagbebenta ng lechon na ganyan kalaki, nasa 270. Yan. Ayan, Kasi nga napakalaki yung mga jumbo sizes na mga chicken. Yung tawag niyan, ma'am, sa poultry is big birds. Big birds. Big birds. Yung big birds na yan, ma'am, is umidad ng 40 to 45 days old.
Pero feeling ko iba na siguro ang lasa ng ano niyan, Day, no? Yung karne. Halos same Guma lang, na ma'am, kasi to. nga, parang sisiw pa lang yan, no? Yung lechon, ma'am, na mga manok, yan, sisiw pa lang yan, 26 days, no? Isang buwan pa lang, kinakatay na. Kasi nga, sobrang napakalaki ng manok na yan. Malaki yung genes nila, yung lahi nila. Tapos, pag nagpa-stay pa tayo ng 40 to 45 days, yun na yung big birds, no? Pinakain pa ng extra 15 days. Kaya nga, mahal na yung presyo niya, 270 dun sa mga lechon, nagbebenta ng lechon manok. Hindi ko pa na-try yung mga sobrang laking manok. Ako din, parang Try ano nyo. siya. Sir, Baka meron may bang difference sa ano, taste. yung mga heritage chicken, sir, meron bang bumibili din yan, sir, para nililechon sa mga restaurants? Kasi dito sa yung- Davao, sir, merong lechon house na native, lechon manok. Parang dalawa yung alam ko na restaurant. Meron bang sir, market yung heritage chicken for lechon manok? Yung pagkakaalam ko lang, ma'am, dun sa heritage chicken is yung pang inasal lang talaga. Doon naman sa lechon is yung native. Yung native yung lechon dito, maraming buyers para maging native lechon manok. Yung price ng native lechon manok dito is nasa 300 plus. 300 plus Per head. Per head. lechon. Per lechon. Oh. per lechon. Oh! Mas mahal siya compared dun sa manok. Sir, anong klase na yung mga manok na matatangkad? Tanong ni Gabriel Ma'am, Badyang. merong shamo. Or yung shamo kasi, ma'am, napakamahal. Kapag bumili ka ng isang breeder na shamo, nasa 10,000 pesos. Oh, ang isa? Napakamahal. Pero kapag galing kasi yan sa ibang bansa, ma'am, yung shamo na yan. Dito sa Pilipinas, may parang same lang po ng shamo, no? Hindi siya shamo, pero halos same lang po sila. At magkakalayo man sila ng timbang, nasa mga 0.5 kilos lang. So, yun yung Buluano or tsaka Basilan. I see that basilan. Nindot na ang ng manok na basilan. Nakakita ko niyo. Tumining dahil yung basilan. Galing yan sa basilan, sir? Yes, ma'am. Yung Huluano, ma'am, galing yan sa Hulu, Cebu. Meron din na iba pang matatangkad na manok like Zampen, galing sa Zamboanga Peninsula. So ano yan, sir? Bakit pinangalan doon sa may breeder doon talaga Wala yung talagang mga name. breeder? Yes, ma'am. Ang Ibig sabihin, pinangalan ma'am, from the place. native siya sa area nila. Parang sariling, parang sila yung nag-breed of those kind of chicken, sir. Ganon. Yes, ma'am. Wow, ha? Now I know. Yeah, meron kaming manok dyan na mga curly ang hair. Meron kaming manok na basilan yan, sabi ni sir. So, wala lang. Manok lang sila for me. Pero umabot naman dyan sa Luzon itong mga ganito klaseng breeds, sir, no? Yung mga shamo, basilan. Yes, ma'am. Ang shamo mga talaga, something, talaga yan, oo. international talaga. Yung Huluano, yan, sikat din yan. Huluano yung pinakasikat na native chicken dito sa Pilipinas. Kung sa Luzon naman, tawag nila sa mga Bisayang manok is manok Tagalog. So yun yung native sa kanila, manok Tagalog. Manok Tagalog. So nagsasalita sila ng Sa Visayas Tagalog. naman, manok Bisaya. Sa mga Bisaya. If you just take good care of chicken, ang dami mong dapat malaman, i-study, Oo nga. diba? Yes, ma'am. With the breeds, diba? With its nature and classifications. Ayoko na magmanok. Charot. Sabi, merong sir, nag-comment si Albert Salvosa. Sabi niya, maying hapon sa inyo, sir. Pwede i-breed ang shamo at sa kabasilan? Yes, ma'am, pwede. No? Kasi nga, Matangkad talaga yan siya, sir. hindi naman sila masyado nagkakalayo, ma'am. Pero mas maganda talaga yung lahi ng shamo. Kasi nga, yung shamo kasi, ma'am, panglaban yan na manok. No? Sinasabong. Yung Huluano, yan, tsaka Basilan, yan po yung dito, mga tinatawag nilang parawakan. Sinasabong po yan nila sa loob ng isang ring for 1 hour to 2 hours. Hanggang 1 hour to 2 hours? Yes, ma'am, hindi ka to. Kasi nga wala tong mga yung parang bulang, no, yung parang blade. Unlike sa walang blade, mga oo. nagsasabong talaga, may blade. So sila wala po, no. So talagang palakasan talaga. Ganun May ba? manok ba, sir, na hindi pwede i-breed sa isa't isa?
So Halos far, lahat in your naman ang pwede. experience. Kahit yung mga Okay. bantam, yung mga fancy chickens, Mhm. pwede. No? Hanggat kaya niya lang makipag-mate. Pag hindi niya kaya makipag-mate, halimbawa yung Serama, tapos yung Shamu, yan, Mhm. hindi niya kaya yan. Hindi niya kaya i-mate Mm-mm. yung sobrang laki at saka yung pinakamaliit na breeds. No? Pero pagkaalam ko, merong Shamu na bantam, which is tinatawag na Ko-Shamu. So, Shamu siya pero napakaliit, napaka-cute. No? Fancy chicken yung tawag doon at yung price doon by pair is nasa 5,000 pesos. Huh? Oh, mahal. Yes po. Grabe, no? Pero hindi yun siya, sort of for display lang yun? Or, Display lang talaga yan, ma'am. Pag kinatay natin kasi yung 5,000 pesos, parang Parang ka nagbigti. parang ganyan naman, parang ganyan na. Diba? Parang 5,000 inihaw mo lang tapos hindi ka naman makakain ng masyado. Oo. Okay, magbigti ka na lang. Diyos Grabe. ko. parang din, no? Para ka rin bumibili ng, yung tawag dito, sir, yung aso na may breed din. Kasi tag 5,000. Tapos Yes, yan, ma'am. Meron yung Shamu, ma'am, na yun, binili na kaibigan ko. Shamu, 3 peraso. Binili niya sa Indonesia with papers, nasa 250,000. Oh, Oo. ang OA, ano? Ang Oo. OA. Anong purpose niya doon, sir? Pang breed yun? Pang-breed talaga, ma'am, breeding materials. Napakaganda ng manok na yun, ma'am. Masarap din ang karne nun, sir, ng Shamu. Masarap lang konti yung native. So, pero siguro, hindi ko rin siguro malasa panday, no, kung native ba itong kinain ko Yeah. o heritage. Kasi parang Yes, same din ma'am, naman. kasi Same talaga naman. masasabi mo siya, ma'am, pag nasa lutong tinola. O yun Sa lang. tinola diba? siya, may diferensya sa tinola. Yes. Yung lasa. Kasi for those commercial na mga manok na binibenta, diba, you can really medyo iba yung amoy and the lasa. But yung Bisaya, as they say, or the native, iba rin talaga. Distinct Yes, ma'am. yung taste. Ay, ayoko na magmanok mahal. Ang mahal ng mga, no? ano pinagagawa niyo sa mga buhay ninyo? Pwede ano na lang, diba? Ay, Turtle wait lang, na Sir lang. Chad. Nakikurious din ako, di ba, meron tayong mga, tawag nito, mga chicken barbecue, itong mga, sige, sabihin na lang natin yung mga pangalan ng restaurants, itong mga penongs, itong mga mag-inasal. Ano yan, sir, ginagamit nila, sir? Broiler? Sa mga inasal, ma'am, pagkaalam ko is Saso na breed yung mga heritage chickens. Heritage chicken siya? Yes, ma'am. Sa inasal? Sa inasal. Pero sa iba, pagkaalam ko is broiler. Pero hindi mo ma-feel din, no, kung may difference. Basta manok lang talaga. Yes, ma'am. Diba, when you taste? Depende kasi talaga sa nagluluto. Oo, 'di ba? Basta importante nakakamay ka, kumakain ka, tapos Yes. masarap yung sauce na Anything na- sasawsaw mo sa tuyo at saka lemon. Sinugba and all. Yun na. Basta manok. Bahaw. Ayan. Next, please. Sa'yo. Masarap din yun na pag lang, yung plain inasal, yung sugba. Yes, yung sugba. Yeah. Inihaw, kung sa Tagalog pa yan sa inihaw. Inihaw naman. Wow, Dito sa let's shake. dito sa Visayas, sa atin sa Mindanao, is sinugba. Ayan. So, meron pang mga tanong. I think, natanong na ito kay Gabriel. Kung anong klase ng manok yung Sir Sir Sean. ang ganda ng spelling ng Sir Sean mo, sir, ha? Pwede ba i-breed ang Shamu at saka, ito? Tapos na ito, kuya. Tapos na ito natanong na ito kay Sir Sean. Yung question. Ay, okay. Wala na. Meron pa bang question, kuya, or greetings na lang yung natira? Wala na siguro. Ayan. I think that tapos na. Wala na siguro mga tanong. Anyway, sa mga nanonood sa atin ngayon, wala sa Facebook page ni Tatang Milchor. Thank you po sa inyong panonood. Baka meron po kayong question. Huwag po kayong matakot na itanong yan kasi it's a golden hour for our Polomolok Native Chicken. Busy-busy si Sir Sean. At alam ko, grabe, pinaunlakan talaga niya tayo ng time for today para maibahagi niya rin yung kanyang expertise sa pagmamanok. Ayan ha, sa mga mahal naman ng Shamu, sir. Ayan. So I think if ever wala na kayong mga tanong, let's go to our shout out na lang siguro. Ayan. Sabi ni Juvener, ito,
Ayan, sabi ni Gabriel Bajang, salamat po sa time, sir. Ni Jover Ambat. Hi, Pulumulok Native Chicken. Shout out po from Davao Occidental. And then, si Jovener Ambat din, sabi niya, hi, sir, Pulumulok Native Chicken. May concern ako. Ang magandang tips kung bago lang ako nagsimula mag-alaga ng manok. So, ano yung concern mo, Jo? Bago Di ko lang alam. siya nag-alaga ng manok. Yun ang kanyang concern. Ayun. Ayusin po ang pagtatanong, Jo. Kasi, Jo, ang daming Meron ganong akong ma'am suggest para sa problema. kanya. Ayun, ayun. Sige, sir. Kapag gusto mong, bago ka pa lang sa pagmamanok, tapos gusto mong matuto agad, manood kayo ng mga video natin. Correct. Oy, meron ng wild na bata. May isang bata na naligid. Ayan. Ayan. Nagatugan sa teddy bear. Ayan, Anyway, no. saan So, pa yun? Jo, sabi ni Sir Sean, isa sa mga tips niya sa'yo, kasi kakasimula mo pa lang sa pagmamanokan, of course, i-follow mo na si Pulumulok Native Chicken kasi Oo. everyday bubusugin ka niya sa kanyang mga contents. O, diba? I-memorize mo yung breed ng mga manok ha, from the different Oo. parts of the Philippines. May iba't ibang pangalan nga. Ano pa yun? Hindi ko, Basila lang talaga yung ma-remember ko, sir. Promise. Oo. Yun ang pinaka-easiest to understand. Tawag ba dito? Ano pa ba? Si ano Flex din, ko lang oh. ang top fan badge ko. Josber Ronan Billones. Uy, salamat. Hello, Josh. May top Congrats, badge ka Josh. na. May top Thank badge ka you. May fun badge na pala. Yeah, may fan badge na siya. Ayan. So, ayun na. Wala na yun. Naubos na yata lahat ng shoutout Ito, natin so Si far. Tuper, Tobilia. Hello, Tuper. Hi, guys. I love watching your program. Greetings from Mexico, Pampanga. Oh, hello sa inyo dyan sa Mexico. Mexico City, Pampanga. Hanga. Dapat Ay, nako. emphasis ang Oo. Mexico. Ayan. Mexico. Ito din, last shoutout natin si Riden Calderon. Sabi niya, hello po ka-agree, Pulumulok Native Chicken. Pa-shoutout po from you, Washington Village, Davao City. Davao City. Bakit mga international? Mga international address ng mga taong to. Oh, ito rin, si Gabriel Bajang watching from R. Castillo, Agdao, Davao City. To. From a local. Diba? Anak mo nga siya, di ba? Taon. Hindi lang kayo neighbor. Anak mo siya. Anak ko siya. Anyway, Sir Sean, maraming salamat ha sa iyong oras for today. Na, I'm sure na maraming natutunan ng ating mga viewers sa iyong mga simpleng tips. I know na kahit simple ito, I'm sure na maraming nakukuha na information na magagamit ng ating mga nagmamanok dyan para mapalaki nila na matangkad at mabigat ang kanilang mga manok. Okay? Yeah. Anyway, Sir Sean, you have message or any announcement para abangan ng iyong mga followers ang iyong mga content. And so, abangan niyo po ako sa ating YouTube and Facebook na Pulumulok Native Chicken. So, nag-upload tayo every morning ng shorts and full video naman sa hapon, 5 to 7 p.m. Yan. So, yun lang po naman at talagang napakadami yung matutunan. Correct. Ayan. Twice a day yan ha, para for sure na sigurado updated kayo sa mga manukan tips ni Sir Sean. Okay? Ayan. So yan po ang ating chismisan sa ating guest speaker ngayong hapon. Pulumulok Native Chicken. More of our Agri-Senso stories later sa pagbabalik naman ni Clara matapos ang mga paalala. Correct. Pagkagising sa umaga, palaging tulala dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang
manok na pula, siguradong ubra. Kumpletong bitamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagana to sa calcium, mineral, zinc at protina. Intenso, panalo na tayo. Sa Intenso, panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa Intenso, panalo. Ang produktong makabago. Kaya't sa Intenso na tayo. Sa Intenso, panalo. Sa Intenso, panalo. Ayan, balik po tayo. Dito po rin po AgriSenso sa Agrikultura Aasenso ka. Dito po tayo sa ating Agri Balita ngayong hapon. Ayan, kung saan fuel subsidy para sa mga mangingisda at tsuper kasama sa 2023 National Expenditure Program ng Administrasyong Marcos. Uy, so may ayuda pa rin ha. Ayan, abangan. Anyway, isinali na ng Budget Department ang mga nasa sektor ng pampublikong transportasyon, mangingisda, gayon din ang mga magsasaka na sa tinaguriang vulnerable sector na dapat mabigyan ng ayuda para sa susunod na taon. Nakapaloob ito sa 2023 National Expenditure Program o proposed budget na kung saan aabot sa kabuuang 206.5 billion pesos ang pondong tinatarget na magamit para sa pang-ayuda, hindi lang sa mga tsuper, magsasakat, mangingisda. Ay, bongga, ang laki ha. Anyway, so ayon pa kay Office of the Press Secretary OIC, Undersecretary Cheloy Villacaria Garafil, nasa 2.5 billion pesos ang fuel subsidy na itatabi para sa mga public transport drivers, habang nasa 1 bilyong piso naman ang para sa mga local farmers at mangingisda. Kabilang din sa budget allocation na nasa ilalim ng 2023 National Expenditure Program ay ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program of 4Ps na aabot naman sa 115.6 billion pesos, social pension for indigent senior citizen na nasa 25.3 billion, habang nasa 100.2 billion pesos ang allocated sa National Health Insurance Program sa harap ng pagtiyak ng pamahalaan na may Philippine Health affordable at inclusive healthcare sa Pilipinas. Samantala, nagtabi din naman ng 1 bilyong piso ng budget sa 2023 para sa COVID-19 compensation package na para may 293 healthcare workers at 19 billion pesos para naman sa public health emergency benefits and allowance para sa 526 na mga healthcare workers sa Pilipinas. So take note of that amount, 206.5 billion pesos as allocated budget for the next year, and a part of it is merong pondo para sa fuel subsidy sa ating mga mangingisda at mga tsuper. Ayan. And syempre with the farmers as well. So looking forward for that by the next year. For now, nagde-deliberate pa ang mga senador natin with that budget. Sa latest post ni Senator Bongo, parang umabot sila ng 1:00 something kaninang umaga discussing the budget being presented. And sana before the year ends, diba? That's the target actually. Maaprubahan at maselyuhan na ang nasabing pondo para naman makapaghanda na yung iba't ibang sektor o iba't ibang agencies of the government of the projects or programs that you will implement for the year 2023. At yan po ang ating Agri Balita ngayong hapon, mga friends. Ayan. Siyempre pa, dito naman po tayo meron po tayong shoutout na pwedeng maisingit or gahol na tayo sa time. Diba? Talagang may gahol na term Gahol na akong talaga, wow, I'm so nalalaman. proud of you. Oh my God! It's another term for the day. It's so gahol of the time. It's so I'm choco. so proud of you, Dai. Meron ka na Yes. mga gano'n na mga terms. So, diba? May na mga ganung bagay. Ay, ever. Pero really, congratulations kasi nga at least, diba, may mga ayuda pa rin talang i-expect ang mga drivers, farmers, and Correct. fishermen natin by the next year. At least they're not been neglected or been left behind. Merong pondo pa rin talaga para sa kanila. Kasi nga, let's admit it, andun pa rin talaga yung crisis financially. We don't know what will happen by next year. At least prepare na ang government natin for that one. Okay, ayun. Correct.
And before siguro tayo mag-say goodbye, Day, ay gusto ko lang i-emphasize na sa ating mga viewers ngayon, sa mga naghahanap po ng ating mga produktong King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamux Tablet at Panamux Forte, Intenso Premium, Intenso Power Stog at Intenso Plus. Ito po yung mga nabanggit kanina ni Sir Sean. Ay, pwede po kayong pumunta sa inyong mga suking Agrovet stores or kung wala pong stocks doon, maaari nyo pong puntahan sa mga kung wala pong stock dun sa Agrovet stores, pwede po din yung i-message Kila sa Clara. Facebook page. Sa bahay ni Clara, marami. Oo. I-message nyo po ang Facebook page ng bawat products kasi meron po yan sila mga Facebook page. O kaya punta po kayo sa Shopee, search nyo po ang KBM Agrovet Lines. Again, KBM Agrovet Lines. Doon po ninyo makikita yung store para makabili po kayo ng produktong King's Vita Plus, Panamux at Intenso. So, ayan ha. Anywhere, pwede nyo pong accessible po. Kahit saan po, pwedeng nyo mabili ang ating produkto. But in case na wala, pwede po kayong mag-inquire sa amin online para kami po mismo ang mag-prepare ng inyong mga order. Ayan ha. Yes, correct. Don't forget. Don't forget that. Pa hindi na kayo mahago, ika nga, diba? So, click and chat na lamang kayo, diba? And we'll answer your queries and we'll prepare and send your orders. Oh, bongga! Maghihintay ka lang when to receive it. Okay, yes! Ayan. Ayan. So, ayun po. Natapos na naman isang oras na punong-puno ng impormasyon, tips at iba pa sa ating programa ngayong hapon. Maraming salamat. Bukas na naman po tayo mag-chika-chika ng bongga. Ito po palang inyong lingkod, si Inday Badyang. And of course, ito po, si Clara Tita. Hanggang bukas ulit, dito lamang sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka. At sa agrikultura, wala nang iba pa. Agrisenso! Sa agrikultura, aasenso ka. Mayong hapon, Visayas and Mindanao. Magandang hapon, Luzon! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Badyang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.